Ayan guys, good morning sa inyo. Kumusta? Kumusta sa inyong lahat? Eto nag-live tayo here at sa aking boarding house. Kumusta kayo? Ayan, namimiss ko na kayo dahil bira lang tayo makapag-live. Ayan, dumbbell time lang. Labas agad yung pawis. Pamalaki lang ng muscle para pag nagpipik, malakas yung mga braso natin. When you let it in, let's go. Pawis agad. Yan, medyo may konting nakita na yung konting pagbubuhat natin. Ito mas mabigat, nasa 15 pounds. 15, nasa 60 pounds, 15 kilo. Mahigit. Sumasakit yung muscle dito part. Ulit lang natin. Yan, straight lang. Pagod na tayo sa trabaho and exercise ulit.
Ayan guys, may bagyo na naman tayo pero hindi naman magkakap sa atin, no? Yung parang konting ulan lang. Malayo naman kasi siya. Nasa may karagatan talaga, sa may dagat. 1,000 1,000 kilometer ba yun? Sabi sa balita. Kung gaano kalayo sa dagat ay sa lupa. Kaya thank you Lord kasi hindi naman tayo dinaanan at tinamaan ng bagyo. Si Bagyong Chiteng. Tama naman. Sakit-sakit to. Yan sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, sawang nanonood sa aking video, maraming salamat sa iyo. Shout out sa inyong lahat all over the world. Saan mang panig ng bansa, mundo. Maraming salamat. Thank you so much for watching my short video, long video. Thank you so much. I'm not a professional weightlifter. Just for exercise, for lost my weight, but hindi ako nagda-diet. And mamayang gabi, pasok na naman. Trabaho, exercise, trabaho, exercise. Siyempre, diet, kain. Ay ng kanin. At may binila akong talbos ng kamote. Mamaya lulutuin ko. Sasabawan ko lang. Masarap yun samahan ng itlog. Maganda yung panahon, mainit. Walang problema ngayon sa panahon talaga. Sobrang init. Tipid tayo sa kuryente, kaya magpaypay na lang. Save the electricity. Kaya palagi tayong magpasalamat kay Lord sa mga blessing na palaging binibigay at pinagkaloob. Magandang panahon, di ba? Maganda yan. Everybody just say
Ito pala yung sikreto ko. Pampapogi. Iskinol. Is na, hindi ito sponsor Panglinis ng mga dumi-dumi sa katawan. Ito yung aking ginagamit. Pang konting lang, pang tanggal. Ito papakita ko sa inyo. Kung gaano kadumi yung mukha ko. Gano'n tayo. Oh, tignan mo. Lupa-lupa. Ganun mga kaibigan kadumi. Pag nasa warehouse yung trabaho mo, picker ka. Grabe oh. Inukuskus ko talaga yan, mga singit-singit. Ito yung nabili ko kasi bilog na siya hindi ka na maganda siyang white. Mas gusto ko kasi yung papaya. Skinol papaya. Yan, ulitin natin. Bago tayo matulog. Dapat malinis. Iwas rin to, nakakaano rin ng buwang araw Kakatanggal din pati. Kasi yung mga dumi-dumi, number one No? Pandalawang kuskus na. Grabe talaga, dumi. Oh. Dalawang beses lang nag-aano ako. Ilalagay. Yun. Base tayo. Sa paypay. Diba? Medyo okay na. Medyo oily siya. Pero pupulbuhan ko yung bago matulog. Ayan, thank you so much sa inyo. Bye muna for today's video. Today's for my live. God bless. Ingat palagi. Galing kay Boy Bicon. Pray always for blessing. Palagi pinagkaloob ni Lord. Thank you so much.